May pabukas po ng ano. Hi guys! Today is July 11th, 2019. It's a Thursday. Nag-vlog ako kanina para sa TAYTAY Tiangge Bagsakan, Thursday Bagsakan. So panoorin nyo yun kung hindi nyo pa napapanood. But now it's already 5:45 ng gabi. Pupunta kami ng Life Homes. Bibili kami ng pang samgyup namin dito sa bahay. So andito si Sach. Pinapakita mo yung tropilo para daw sa mga pandak na nagda-drive. So, andito si Sach. Bibili kami sa Robinson sa may Life Homes. And then, kasama si Sky. Hi, Sky. And then, si Sisi. So, kaming apat lang yung lalabas pa today. Nasa-stress si Sach mag-drive. Kasi dito sa amin, dito sa floodway side, May biglang tumatawid. may bigla nilang tatawid, ang dami-daming motor. So, syempre, hindi naman pag umuuwi, syempre parang nag-aano uli siya mag-drive, nakakapanibago, nakaka-stress. Pati tuloy ako na-stress. Oh, wow! Wow, swimming! Water lily! Swimming! Two dirty hands are not good to see. Biglang tatawid na bike. Sabi ng bike. Allen, tricycle. Allen, may mga tricycle na nagkaka. Gagawa tayo. Ano to? Ang vlog ko ay DIY samgyupsal. Nasi? Taray dito sa Pasig. Ano pangalan nito? Choice. Sa Life Homes, Pasig Choice. Merong mga pushcart. Tapos saka ka pwedeng mamili. Ayan. Diba? Taray, may pushcart. Magkano? Saj, pigilan mo sarili mo. Na condo, katapat lang niya yung Choice. Grocery. Kala ko sino mo ano sa akin, Sky. Hi! Dito kami bibili ng meat namin sa Robinsons. Yay! We're going home! Ito na ang na-prepare naming family dinner. Ang aming DIY samgyup. So, meron kaming chicken. Merong pork belly kasi wala yung bacon, parang bacon strips na pork. Tapos meron kaming inihaw na bangus, and then tuna. Inihaw din na tuna, and then meron kaming, ano ito mama? Kimchi. Tapos syempre meron din kaming yung soup, yung shabu-shabu soup, yung mga crab balls, mga ganyan. Pinili namin sa Landers, and then bumili lang kami ng yung noodle, instant noodles. Tapos meron din kaming gulay, may crab sticks, and then may bacon, may chicken, tapos may shrimp. So, ayan ang aming simple dinner for today. DIY samgyup.
panonood natin. Kasi maraming mga ano yan, supporters, so maraming maglalike. Tapos na kaming kumain. Ayan, mga patabaing baboy pagkakain, higa-higa. Ayan. Tapos nanonood na lang kami ng teleserye. Pero dito ko na i-end yung vlog, guys. If you like this video, be sure to give it a thumbs up and show some love by subscribing to my channel. I will see you guys in my next video. God bless and may the fab be with you all. Buyers! Buyers! Sis ka nag-high five. Meron kaming weekend family trip sa Subic. So kung galing kayong Manila, yung toll is nasa 500. 430 plus 54. Kaya 484 yung toll nyo from Manila. Busy na busy ka din? Wow, ang dami mo na nakuha! Ayan. Saan ako titingin? Dito. Oh, baby, magkamahan. Okay.